Good morning mga po! Welcome back to Lola's channel. At sa lahat ng mga kababaihan, Happy Women's Month. Kami naman puro babae ngayon. Kasi may pupuntahan kami lang. Happy Women's Month sa atin mga kababaihan. Ito mag-unbox na ang lola nyo ng aking unan. Uunahin ko muna ang aking unan. Yan. Hindi sponsor ito pero nakuha ko lang na libre ito sa Walter Mart. Nag-grocery lang ang lola nyo at na-reach lang niya yung may libreng unan. Samahan nyo ang lola. Ayan, tingnan ninyo mga apo. Oh, di ba? Bubuksan ko siya talaga. Wala na mga pangalan. Pangalan. Ay, tingin ko ito galing kay ano to? Balae. Wow, thank you, Balae. Talagang hinintay ko lang talaga na ma-videoan tong mga to kaya hindi ko binubuksan. Ayan. Thank you, Balae. Thank you. Thank you, Tita Balae. Galing sa DTI. Tableya ng lola ninyo, tableya. Oh. LOLAMOVE. Wow! Feeling LOLAMOVE na talaga ako. Thank you. Mami Emma, LOLAMOVE. Ay, sus Maria Josep, kung alam ko lang na ganito laman kahit sana wala nang vlog. Ay. Oh, wow! Meron ako ulit nito. Tita Balae Lane. Wow! Every year ako binibigyan nito. Meron din akong ganito last year. Yung naulanan ng abo ng taal, ng mga plants ko. Wow! Ang ganda! Grabe! Diba? Tapos, ang dami kong pananim, oh. Ayan! Ito pa. Wow! Ito pa. Alam mo. Ayan. Pero, huwag kayong mag-alala Balae. Kasi sa summer nabubuhay talaga itong mga ito kasi ayaw din nila masyadong maulan. O diba? Ang galing ng lola nyo. Ang saya. Meron ako ulit pananim. Kailangan ko makabili ng potting soil bukas. Ayan. Tapos, ito. Saan? Wala na mga cords. Mami Emma, ito galing kay Palapal Family. Kay Tita Balae Bunsoy ito. Maraming thank you, Tita Balae Bunsoy. Ang kamukha ni kay Abad na Tita Balae ko to. Maraming salamat. Hinahanap ko kasi mga pangalan. Ala, basta ito galing sa mga aking mga Balae. Ayan, sa family ni Nicoy ng aking manugang. Ayan, ang ganda naman nito. Pati sa damit ko may bulaklak. Tapos, ito din. Thank you, Balae. Ayan. Tapos, ito, Pierre Cardan. Ayan, ibibigay ko ito kay lolo ninyo. Ayan. Kay lolo ninyo ito.
Ito pang kitchen. Wow! Pang kitchen naman. Ang ganda. Thank you mga balae. Thank you. Thank you mga balae. Thank you, thank you. Sa mga atin mga kababaihan, Happy Women's Month. Hindi ganun na. Oh, di ba? Ang laki-laki. Isa pa, isa pa. Isa pa. Isa pa, isa pa. Happy Women's Month. Thank you. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. At Happy Women's Month sa atin lahat na kababaihan. Bye-bye!